Kumusta mga katekno? Ako po si Paul Gutierrez ng Paul Tech TV. At kung nagugustuhan nyo yung ganitong review, unboxing tutorials at marami pang iba, well, mag-subscribe na kayo sa channel ko para mas enjoy nyo pa yung mga panonood nyo sa mga susunod na videos natin. At ngayon, pag-usapan natin itong Poco X4 GT na sobrang hype at sobrang ganda ng performance. Makukuha nyo to sa halagang 15,990 sa promo price niya. Na-sure ako sa ganitong price, maraming paiyakin itong Poco X4 GT. Yung official link, ilalagay ko na lang sa description. Maliban sa phone, ano bang makukuha natin sa Poco X4 GT? Sa loob meron tayong mga documentations, safety information, warranty card, tapos yung quick start guide. At meron tayong magandang free jelly case dito na sobrang sakop at komportable naman itong hawakan. At hindi siya madulas kapag nasa phone na siya. Then meron tayong SIM ejector pin, 67 watts charger, at Type-C cable. So yan yung mga kasama dun sa box. Sa mga hindi nakakalam, yung size nito is medyo maliit kumpara mo dun sa Poco F4. At hindi siya totally flat na nakalapat dun sa frame. Medyo nakaumbok na konti at may pagka-curve yung mga edges ng back panel nito. At one thing din, yung back panel nito hindi siya glass. Ang materials na ginamit dito is plastic. Ang color nito is color black. Actually parang muted black siya na nakikita natin sa mga Xiaomi phones, sa mga Poco phones. Ganun yung color nito. At may pagka fingerprint magnet tong back panel. Although yung camera setup nagugustuhan ko dahil sa design niya. So tatlo yung setup nito. Meron tayong 64 megapixel main camera, 8 megapixel ultra wide, at 2 megapixel macro. Then sa ilalim ng macro, nandun yung flash natin. At ang materials na ginamit dito sa camera module, dun sa plate niya, medyo may pagka-aluminum plate to. Kung maglalaro ka, medyo ramdam mo yung init dahil dun sa aluminum niya. At sa mga gilid ng camera, aluminum din to. Sobrang protected ng camera module nito. Hindi ako nakakita ng ganitong presyo na sobrang protected ng camera dahil aluminum plate yung ginamit sa camera module nito. Sa side, meron tayong power button at volume rocker. Yan din yung nagsisilbing fingerprint scanner natin. At manipis lang to. Sa baba naman yung speaker, Type-C port, microphone, at SIM card tray. At wala tayong expandable storage sa Poco X4 GT. Kung kailangan nyo ng malaking storage para sa movies, para sa games, mas better na kuhanin nyo yung 256 na variant. Sa kabilang side, wala tayong makikita rito. Sa top naman, meron tayong infrared sensor para sa mga remote control ng appliances natin, isang microphone, speaker, at isang may wagang audio jack. Sa ganitong presyo, may audio jack na tayo rito. Almost perfect na yung phone na to. Maganda yung processor, may audio jack, IPS yung display, mas matagal yung lifespan kumpara mo sa AMOLED. Saan ka pa maghanap ng ganitong presyo na phone sa sobrang ganda ng specs? Though pag-usapan naman natin yung display, meron lang tayong 6.6 inches, IPS LCD display. May Dolby Vision na rin to, tapos yung nits brightness is 500 lang. So huwag kayong magtaka kung gagamitin nyo ito sa labas at hindi nyo masyadong makita. Hindi siya masyadong maliwanag para sa akin. Pero yung kulay, satisfied ako sa kulay na pumapantay dun sa AMOLED. Maganda yung pagka-IPS display nito. Na-satisfied din ako sa nakarang X3 GT. Although yung black is hindi siya true black talaga, pero ganun talaga yung mga IPS display at tumatagal kumpara mo sa AMOLED. At one thing, medyo may kalakihan yung bundok. Ay hindi. Medyo may kalakihan yung bezel ito sa bandang chin. Pero sa mga gilid, sakto lang. Dun sa front-facing camera, yung punch hole nun is medyo malaki rin. So, keep in mind na medyo may kalakihan talaga yung punch hole ng camera nito. Sa YouTube, makakapanood pa rin tayo ng 4K at 60fps, 1080p at 60fps. At may video toolbox na rin tayo rito. May nakita ako sa video toolbox nito na sobrang interesting. Meron tayong refresh rate dito. Unlike sa mga ibang flagship phone o mid-range phone, wala tayong makikitang ganitong features. Ito yung MEMC features ng Poco F3 na nagpapay-smooth sa video natin. Yung 30fps magiging 60fps siya kapag naka-activate tong auto-refresh rate nito. Wala nito sa mga ibang mid-range na phone o kahit flagship na phone pa. Hindi ko nakikita yung ganitong features. Sobrang nagulat ako na meron tayong ganito. Then meron pa rin tayong play video sounds while screen off. Yung kapag may pinapanood ka o pinapakinggan ka music, i-click mo lang yon para mapakinggan mo sa background mo. At nakapatay yung screen para tipid sa baterya. At meron din tayong Dolby Atmos. Sa style naman, kung anong color na gusto mo. At marami kang pagpipilian na color dito o style dito. Kung hindi ka pa kontento dun sa video toolbox na nagustuhan ko, idagdag pa natin tong 144Hz na refresh rate niya. Kapag nilagay natin sa default to, mag-automatic siya like 30fps, 120, 144. Depende yan sa ginagamit, pinapanood mo o nilalaro mo na games. Kapag nilagay natin sa custom, ang nagustuhan ko dito
Meron tayong 60Hz lang para tipid sa baterya at 144 para mas smooth yung scrolling natin dito at nagmamatch din dun sa laro natin. So yung mga laro natin sa phone, alam ko maabot pa lang ng 120 pero may mga games na rin na umaabot ng 144. So yan yung refresh rate niya. So full review ng phone na to, mas marami akong ibabahagi sa inyo. Sa mga hindi pa nakakapag-subscribe channel ko, mas maganda subscribe na kayo at hit yung bell icon para updated kayo sa mga ganitong reviews, unboxing at tutorials. At hindi lang one review kasi ang ginagawa ko dito. Ginagamit ko talaga yung phone nito para mas mabahagi ko sa inyo yung nalalaman ko at nakalkal ko sa phone na to. So hindi kayo talo dito at marami kayong matutunan sa channel na to. So subscribe kayo at click yung bell icon. Ngayon, pag-usapan naman natin yung performance ng phone na to. Meron tayong MediaTek Dimensity 8100. Well, hindi na ako magtataka sa performance na to. Sobrang bilis talaga. Wala akong masabi sa performance pang flagship at hindi kayo makakahanap ng 15,000 na presyo sa ganitong performance o sa ganitong chipset. Sabi ko nga dun sa free review ko, kapag MediaTek Dimensity na, parang optimized na agad compare mo sa Snapdragon. Pero not fully optimized. Siguro maghintay pa tayo ng ilang buwan para ma-fully optimized na tong phone na to. Pero satisfied ako sa performance dahil dito sa Mobile Legends meron tayong ultra graphics na agad at pumapalo na to ng 120Hz FPS. One thing pa sa phone na to, updated na yung game turbo niya. So kapag binus natin to, lalabas yung FPS natin, yung before tsaka after. Dito kapag naka-activate yung performance natin, mas smooth yung playing at lalong responsive sa games. Kapag hindi mo na-activate to, nasa balance mode lang tayo. So nasa 5.0 pa rin tayo ng game turbo. Alam ko may latest na dyan. Ilalagay ko sa taas yung game turbo na ginawa ko para updated kayo sa game turbo natin. At nagustuhan ko talaga yung game turbo nito. Dahil may GPU settings tayo sa game turbo, save power, balance, high quality, at custom. Sa custom, meron tayong frame rate na 30 FPS to 144 FPS. Then resolution, kayo na yung pipili dito kung default o 720. Additional settings naman, may classic mode tayo dito para sa sensitivity, pro mode na customize. Then keep in mind, yung touch sampling rate lang nito is 270Hz. Medyo alangan ako sa parting yon. Pero sa paggamit ko ng phone na to, responsive naman siya dahil pumapalo talaga ng maganda yung chipset nito. Balik tayo sa Mobile Legends, maganda yung paglalaro ko dito. As in, walang lag, walang frame drops. Dahil kung Mobile Legends lang, palag na palag talaga yung chipset nito. At napapansin ko, sa parting ito is medyo nag-iinit talaga yung bandang camera dahil aluminum plate nga siya. At doon nakatutok yung chipset natin. So, tandaan nyo kapag binili yung phone na to, ramdam nyo talaga yung init dito sa bandang camera. At pumapalo lang to ng 42 degrees Celsius while playing games at hindi mo siya maramdaman dahil yung frame nito is made of plastic lang. Unlike sa Poco F4 GT kapag nilaro natin yon, medyo ramdam mo talaga yung init dun sa frame niya dahil ang materials na ginamit doon is aluminum. At dito maramdaman mo talaga yung init dun sa camera module niya dahil nga yung ginamit na materials dito is aluminum. Dito sa Mir 4, ang quality natin dito sinagad natin sa high at kayang-kaya naman niya. Wala ako naramdaman na frame drops o lags dito, as in talagang sobrang kaya niya. One thing sa performance mode, umaabot siya ng 144Hz na FPS. Kung mapapansin nyo sa game turbo natin, pumapalo siya ng 144 to 145. Ang hindi ko lang nagustuhan dito sa game turbo natin, nag-i-stop siya. So, yun yung cons ko dito. Medyo yung game turbo natin hindi pa stable o hindi pa optimize. Pero sabi ko nga kanina, meron akong pwede nyong i-download para maging optimize yung game turbo natin at hindi maalis sa performance mode. Yun. Wala akong naging problema sa Mir 4. Sobrang smooth sa playing nito. Kung Mir 4 lang yung lalaroin nyo, sa ibang phone hindi kaya to. Pero dito, kayang-kaya. At napansin ko, maabot siya ng 42 degrees Celsius, which is good lang naman sa mga gaming phone talaga. Lahat naman ng phone umiinit. Ulungan ng mama mo umiinit. Phone pa kaya, di ba? At isa pang napansin ko dito na hindi pa optimize, pagtapos nating maglaro at medyo mainit pa yung phone, pagbalik natin sa scrolling, medyo hindi siya smooth. Medyo may stutter para bumabalik siya sa 60 FPS, which is weird kasi nakalock tayo sa 144Hz. Yun lang siguro yung isang cons ko dito. Sa Genshin Impact nga, meron tayong 60 FPS kapag naglalaro tayo at malaro natin maayos sa Genshin Impact, which is alam naman natin na heavy games to. May nakikita ako ng konting frame drops kapag mainit yung phone, pero hindi mo siya masyadong mapapansin. About sa paglalaro nito, na-enjoy ko naman siya at maganda talaga yung chipset ito para sa ganitong laro. Sa Asphalt 9, sobrang smooth ng playing dito. Unlike sa ibang phone na nalaro ko, medyo may stutter kapag sa graphics, pero dito, smooth yung playing dito. Dahil nga dun sa Dimensity 8100. Kung playing games lang, palag na palag tong chipset na to. Wala akong masabi about sa performance, sobrang smooth talaga. Hindi kayo magkakamali sa pagpili ng phone na to. Idagdag ko lang, sobrang ganda ng speaker nito at malakas talaga. Medyo may vibration lang ako naramdaman sa back panel nito, pero hindi naman siya ganun ka-istorbo para sa akin. So sa speaker, sobrang lakas ng speaker nito. Hindi mo siya matatodo kapag nasa kwarto tayo. About naman sa camera, meron tayong 64 megapixel main camera,
8 megapixel ultra wide, tapos 2 megapixel macro lang. Sa front naman meron tayong 20 megapixel front facing camera. At satisfied din ako sa camera, although medyo nadidiliman ako ng konti sa ibang shot, pero yung contrast okay naman para sa akin. Sa video naman meron tayong 1080p na 60fps at 4K at 30fps. Well, wala tayong 4K at 60fps, pero at least meron tayong 4K at 30fps. Pero kung gusto nyo ng smooth, ilagay nyo lang sa 1080p at 60fps para mas lalong smooth yung video natin at maganda yung kuha. At marami pa tayong mga options dito like slow motion, clones, time-lapse, vlog, panorama. Pero ang missing na nakita ko dito, wala tayong dual video. So yun lang yung nakita ko. At sa macro, hindi ako satisfied sa macro kapag 2 megapixel lang. Naman, lahat na ng phone, kahit flagship pa yan, yung 2 megapixel macro is medyo down talaga. I-full review natin yung camera nito sa mga susunod na videos natin. So kailangan abangan nyo to. Ito naman yung mga simpleng cons ko sa Poco X4 GT. Wala tayong expandable storage. Kapag mababa yung storage natin at nakakuha lang tayo ng 128GB, medyo nagkukulang tayo. Actually, yung 128GB medyo kulang na talaga. So kung kailangan nyo ng mataas na storage, kunin nyo yung 256GB of storage para mas lalong ma-enjoy natin yung Poco X4 GT. Then napansin ko medyo mainit pa siya at hindi masyadong optimize sa ibang laro, pero halos ng laro is optimized na siya. Hindi lang masyadong stable sa akin yung game turbo dahil nawawala yung pagka-boost niya. So habang naglalaro ka, pwede siyang mawala at i-activate mo siya ulit. So cons para sa akin yun. Siguro sa mga susunod na updates, magagawan pa ng paraan to. At kung gusto nyo naman na updated na yung video ko na ilalagay ko sa description, panoorin nyo yun para sa game turbo natin at updated na yun. So dito hindi pa siya masyadong updated yung game turbo natin. At isa pa, kapag nagiinit siya, medyo bumabagal o bumabalik sa 60fps kahit nakalock na yung 144Hz natin sa refresh rate. Sa ngayon, kailangan natin ng phone cooler talaga. Pero in time alam ko ma-optimize talaga to. Siguro maghintay pa tayo ng konting panahon para fully optimize na tong chipset na to. At highly recommended ko tong phone na to. Maganda yung chipset, sakto lang yung camera, maganda yung build quality. Yung battery is 5,080 mAh battery capacity. Tumatagal talaga siya ng almost 1 day kapag social media lang. Sa games, umaabot siya ng 8 to 7 hours o minsan 10 pa nga. Unlike sa iba na mababa lang yung battery. So ito, IPS yung display, mas matagal yung lifespan kumpara mo sa AMOLED. Meron tayong headphone jack, malakas na speaker. Sa halagang 15,990 sa 6128, sulit na yung phone na to. So abangan nyo yung full review ko at mag-unbox pa tayo ng Poco F4 sa next video natin. So sana nakatulong ako sa inyo. Huwag nyo kalimutan mag-subscribe sa channel ko at hit yung bell icon. So once again, this is Paul. Find me, hope you find me. I'll be back home soon. When the sun rises, when the sun